Department of Agriculture inilatag ang mga paghahanda para sa inaasahang pagtama ng El Niño sa ilang bahagi ng bansa. Good day and welcome once again to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. Last week, we discussed the ill effects of El Niño. We still have on the show our guests, no? To, alam niyo po, para mas sukayin natin ng mas malalim pa ang issue. Nandito po muli kasama natin sila Engineer Ariel Cayanan. Siya po ang Undersecretary for Operations and Agri-Fisheries Mechanization and Head of Rice and Corn Program of the Department of Agriculture. Kasama po niya si Mr. Corpuz. Siya po ang Manager ng Watershed Management Division ng MWSS. At sa ating pong kaliwa, kasama po muli natin si Ms. Ruby Abastillas. Siya po ay Senior Weather Specialist ng PAGASA. At siyempre, andito pa rin si Tita Lolita Candaza. Siya po ay member, no, ng Katarungan Farmers of Eastern Visayas. So last week, sirs and moms, so pinag-usapan natin El Niño, na nandito na talaga siya, and ano yung mga epekto sa agriculture, particularly sa palay, at saka mais, no, at yung water level. Ngayon, since we already recognize the problem, it is here, it is real, right now. So ang question po ngayon, tanong natin dapat masagot ay, so what's next? So we're going to discuss at this point, the ways forward na tinatawag. At para lalong maibsan ang takot ng ating mga kababayan na, well, sanay naman tayo. Sa El Niño, lagi naman nandyan yan. Minsan sobrang baha na pag may La Niña. So kanina, off-air, may binabanggit po si Ma'am Rusy na yung frequency ng El Niño, mas dumalas ba ngayon? Pwede po ba ipaliwanag natin? Actually, ang normal na cycle ng El Niño is 2 to 7 years. Pero sa ngayon, parang napapansin namin na medyo dumadalas yung Meaning, kanyang... hindi na siya 2 to 7? Yun, di ba 7 years, mas matagal. Kasi during the last, ano natin ng El Niño is 2015-2016. So, ngayon, 2018. Oo, halos 3 years lang. 2019. Oo. So, but before, hindi ganyan. Tumatagal talaga na 7 years. Actually, hindi naman siya talagang normal yung cycle. Pero, yun nga lang, mas madalas ngayon ang napapansin. How many El Niños na do we have for the past 10 years? So, sorry, siguro mga more than 10 events na siya since 1950 meron na since tayo 1950s may El Niño. Okay, so 10 events? More than 10 events na. Okay, and yung 10 events ng El Niño nito, lumalala ba? Masyadong mainit? O stationary pa rin? Parang just the same? Every 10 to 15 years, meron siyang parang sinasabi nating strong events. Kasi meron na tayong 1972-73, 1982-83, yun ang mga maraming impacts talaga sa buong Pilipinas. And yung pinakamalaking impact, more than 70% of our country is affected by droughts, is 1997-98. Yung 97-98. Yeah, I remember. Kasi yun yung time na nung reporter pa ako na nagko-cover ako, yung first time ko na diniging El Niño na yan, ginawa ko ng special report during that time. Yeah. And yung special report ko na yun, na track namin na babagsak yung corn production na malaki at that time. So it happened. So ganun po yun. Anyway, so last week po, Usec, pinag-usapan natin yung epekto, no? Yung ill effects ito ng El Niño na ito sa mga halaman. But as you were saying, hindi lang naman dapat yung halaman tingnan natin dito because agriculture also involves livestock, poultry, ano pa ba? Fisheries, of course, no? Hindi naman siguro tayo nanganganib na matuyo yung mga lawa natin. So, how are we prepared? Ano ba yung mga ways forward natin dyan? Noong nakaraang linggo po, Usec, nabanggit ko na pagdating po sa livestock, ang ginawa natin ay prevention rather than cure. Okay. So, ang ginawa natin, vaccination, so that as and when pests and diseases will attack, immune po sila. Okay. Another way on how to do it is, alam naman po natin yung mga native natin, na mga free-range chicken, tsaka native pig, ay napakatibay po. Ang tawag nga po natin dyan ay gala. Kanya po, we are encouraging na yan po ay kanilang i-raise din at mataas din po ang value niyan pagdating sa merkado.
Ngayon po, science-wise, kino-crossbreed po natin. Alin po, yung matibay sa sakit na native versus yung productive naman na mga imported. Pag naipagsama po natin yung matibay na productive. So may mga paraan or pamamaraan. Now, we're talking about the what we call climate. Ngayon po kasi maganda na po. We have Malaking role ng siyensya. I mean, siyensya, no? Imagine mo yung hinhybrid yung mga magagandang... Usec, swak na swak po yung sinabi niya. The only way to address climate adaptation is using science and technology. Like for instance, ang mga poultry po natin ngayon ay tunnel vent na po. Okay. So whatever is the condition outside, they can control it inside. Even the hog, hags po natin. Kanya po, ang maganda dyan, may mga teknolohiya tayo para mag-adapt and mitigate. Now, let us go to the fishery. Yan. I think sa fishery po, we are gaining. Why we are gaining? Okay. Even during El Nino, we're gaining? Yes, sir. Okay. Because something that most of the people do not know, ang spawning po ng isang isda ay sa warm water. Okay. Kapag po sa warm, ang ibig sabihin, wag naman mainit na mainit, warm lang. Pag malamig po kasi natutunaw. Pagka mainit na mainit, nilaga na Ay, yan. sigurado pong paksiw ang dating yan. So kapag po malamig, natutunaw, pero pag tama po ang pagwawarm niya, doon po maganda mag-spawn. Kanya nga po ang sinasabi natin, itong effect na to ay tama lang. Now you will be surprised, Usec. Maski isda lang po yan, may isip naman eh. Pag uminit naman po, pupunta naman sa ilalim. Yan. So what we are suggesting, we are suggesting na laliman po ninyo. Laliman po ninyo yung mga fish pond natin para po yung tidal intrusion nandoon at pag nawawala naman po yung dissolved oxygen, gumagawa po tayo ng tinatawag na aerating or aerations. Ine-aerate yung mga palaisdaan para magkaroon ng more supply of dissolved oxygen. Ang tawag doon. Yes. Alright, so pag-usapan po uli natin yan mamaya na mas malalim at yung iba-iba pang issues tungkol dyan sa El Nino. So when we return, we'll discuss more on what the government is doing to alleviate the plight of our farmers, fisher folks, to combat El Nino. So we'll be right back. There are various methods of realizing the full potential of a local government unit. Our town has shown one of the best ways for sustained success. The harmony is inspiring and could be a template for other towns and cities to emulate. You are the generation of past memories, present experiences, and future dreams. You span a timeline that tells you how you must remember where you came from. On behalf of President Rodrigo Roa Duterte, congratulations, mabuhay Tantanan. This is Secretary Martin Andanar, and you're watching. We're back on pros and cons. Let's begin today's discussion ulit about El Nino. No, pinag-usapan natin yung mga effects, etc., etc. Pero may isang question tayo na hindi pa po nasasagot. Ano ba yung mga hardest hit areas? Ano ba yung mga drought-prone areas sa Pilipinas na kailangan mag-prepare? No? At mas kailangan nila makinig sa pinag-usapan natin para maka-adjust sila. So, to answer that, alam niyo po, bago ko bigay kay ma'am yung yung PAGASA DOST ang primary agency no na nagkakatrack niyan. At ang nakakatuwa po ngayon, high-tech na tayo, yun din data na yan ang ginagamit ng DA, ng MWSS at iba pang mga ahensya, no? So very how accurate is accurate when it comes to plotting El Nino? Actually, kung pag-uusapan natin yung forecast, wala Mga talagang forecast, wala
wala kasing talagang perfect Yes, forecast. because kaya nga forecast ang tawag Yes, we doon. use models, we use However, knowledge. nakatulong yun sa mga Opo. kababayan natin na, Opo. may forecast kaming ganito. So, Oo. opo. Sir, so ang PAGASA, Yeah. regularly, nagko-conduct kami ng forum, National Climate Outlook Forum, kung saan doon namin disseminate yung aming mga information Yes. para ang iba't ibang sektor ng ating bansa ay makakagamit nito. Adjust, oo. Kasi ang sa amin naman talaga, data ang aming binibigay sa ating public. At yung mga yung mga ginagawa namin sa PAGASA, since we monitor also rainfall all over the country na isang magiging impact nito sa ating pag may El Niño tayo. So na-assess na namin kung ano ba ang mga areas o mga probinsya na nakakaranas na siya ng kakulangan sa Yes, tubig. ano po yun? Yan, that's a good point. Opo. Ano pong mga So, based probinsya dito yan? sa March namin na pinaka-latest namin na assessment, meron na tayong 16 na provinces na nakakaranas na siya ng meteorological drought. Tapos, 55 provinces ang nasa dry spell. Okay. And then, meron tayong 12 na nasa dry condition. Kasi may criteria kami na ginagamit Pag sinabing dry pag-assess. spell, dry condition, ano po Drought. pagkakaiba nun? Pag dry condition, ibig sabihin, medyo pa lang, yung kanyang tagtuyo, mas mahina pa. 2 buwan pa lang siya na sunod-sunod na may kakulangan sa ulan na about 2 buwan. 2 buwan na may Okay. kakulangan siya sa ulan na 21 to 60% reduction. Okay. Tapos pag dry spell, 3 sunod-sunod na buwan na meron siyang kakulangan sa ulan din na 21 to 60% or 2 buwan lang siya na may more than 60% reduction, pwede na siya magiging dry spell. Tapos pag drought naman, 3 sunod-sunod na buwan na more than 60% na reduction sa ulan, nagkakaroon na siya ng epekto sa ating mga tanim or other crops. Alright, oo. John, so another interesting point here is let's go to water supply, no, for our guests from MWSS. So you use the same data provided by PAGASA. So on your part, paano po natin nami-mitigate, no? Paano in-expect based on their forecast? Kasi ang hirap niya pagka hindi talaga umulan, hindi naman sila makakaipon ng tubig eh. Pero how do you do that? I mean, if we're aware, bakit sinasabi may water shortage pa rin daw tayo, especially pang-inom? Actually, sir, sinusundan namin yung mga alert at saka advisories ng PAGASA on El Niño. And then, in place na yung El Niño contingency plan ng MWSS at saka ng 2 konsesyonaryo. So, bahagi ng planong ito ay kasama dyan yung kung kailangan nang reactivate yung mga other sources of water like deep wells, kailangan na nating i-manage na yung pressure, medyo hinaan na para medyo tumagal yung impact ng tubig natin. At importante ay yung information campaign sa ating mga Information campaign. kababayan para po sabihan natin na magtipid na sila ng tubig. I-conserve yung water. Okay, so water conservation pa rin, of course, very important, Yes. no? Dahil ayun nga, medyo nasa-short eh. Pero yung pang shortage yan, is it an imagined shortage or is it real? If you don't have the answer if you don't know the answer. Siguro ang gusto ko na lang pong idagdag ay ano yung mga long-term plans. Kasi itong mga planong ito na nabanggit ko ay pangkasalukuyan lang. Pero ang kasama po sa plano ng MWSS ay magkaroon pa tayo ng karagdagang source ng water na pangmatagalan. Oo. So Kasi- parang right now, on alert tayo eh, di ba? Kasi El Niño nga eh. Yes, Hanggang kailan magiging, alam mo, hindi tayo kumpiyansa, kinakabahan tayo, hanggang matapos yung El Niño. No? So once mag-set in uli yung wet season, hindi na tayo kakabahan yan. Yes, sir. So we're talking of mga 3 to 4 months pa, hindi naman. Normally, yung El Niño po tumatagal hanggang... Ang forecast kasi natin magko-continuous until June. Itong, Okay. Tapos umpisa na rin yun ang ating wet season. Wet season. So,
Ang El Nino naman kasi hindi naman ibig sabihin na talagang walang tubig. Correct. Okay. Nagkakaroon lang sa tubig ulan. Good point. Oo. Yes. Kasi baka i-expect ng iba na talagang as dry na wala Okay. talagang mararanasan. So, para malinaw, ang El Opo. Nino hindi ibig sabihin zero water. Yes. So, kundi bawas lang Bawas siya. lang siya. Alright, So alright. kung talagang tag-ulan natin, talagang mararanasan natin yung tag-ulan, may kabawasan lang doon sa ine-expect natin na dapat Alright. Okay. Ako, ma'am, binanggit kanina ni Usec yung mga epekto, no, kulang sa tubig, mga peste na nabubuhay. So may question is sa inyong bahagi bilang mga magsasaka, no, bahagi ng farm sector. Happy naman po ba kayo sa ayuda na binibigay sa inyo at ano po yung mga ayuda na yan, mga suporta para kayo alam mo yun, makalagpas dito sa krisis kung meron mang krisis. Siguro naman sa ngalan ng farmers, Katarungan farmers o yung pang mga farmers na hindi ng Katarungan, siguro naman sa ngayon dahil nandito naman si Usec siguro naman madali kaming makaka-access o makaka-request kung ano mang mga ayuda na manggagaling sa DA, lalo na sa kasi nga sabi nga ni Ma'am ang El Nino is hanggang June. Ngayon, sa bahagi namin is, ang mga pananim namin, actually gulay, kasi meron doong Vegetable Farmers Association. So, kasi pag El Nino talaga, sabi nga ni Usec, maraming peste ang dumadapo sa lahat ng mga pananim. So, kailangan din po namin ang ayuda galing sa DA kung ano ba Yung ang pinaka-priority nyo po? Yung mga Pinakamahalaga? pesticides. So, tama pala yung point mo kanina, Usec, ano? So, ano naman? Kung ano ba yung tamang mga pesticides para doon sa mga gulay. Kasi sa ngayong panahong ito, parang ilang gulay lang ang nakakayanan ang init. Okay. Kaya sa lugar namin, mahal talaga ngayon ang gulay dahil nga ng El Nino. Because of that. Ano yung mga Yes. other... Kasi ang tawag po dyan sa mga Support tinanim natin. ng Ma'am Lolita, mga cash crop yan. Cash crop. Yeah, cash crop ang tawag dyan. So, tama po siya. Yung kailangan po talaga i-manage natin yung mga peste niyan. But on top of it, because sabi nga ni Ma'am, sa PAGASA, ito'y hindi normal na kalagayan. Kaya nga po kung sakasakaling tamaan po sila, meron pa pong ibang alternatibo bukod sa insurance na nakaano sila eh. May tinatawag po tayong plea. Yan to po Okay. ay program loan easy access. Okay. Ano po yan? Through DA? Through Agricultural Credit Policy Okay. Council. Ito po ay under sa DA. Okay. So ang kailangan lang po ay isang guni po nila sa regional field offices natin para po yun ay maiproseso. Wala pong kailangan collateral dyan at hindi po kailangan ng maraming banking requirement kasi hindi mabangko. Pangalawa po ay yung survival recovery. Ito po kung halimbawa sa palay, talagang kalamidad, hindi lang po drought, baka nabaha naman po. So meron pong survival recovery na the same po, wala po silang collateral, mahihiram po. At ang payable po to within 2 years. Precisely para nga po makarecover, para mag-rollover. So pag pinagsama mo, plea tsaka sure pleasure. Oo nga, no? Good For the pleasure of our farmers. Yes, sir. And of course, yung mga end users ng ating mga kababayan natin, sila yung kailangan kumain. Tama. Di ba? Sila yung kailangan mayroong 3 times a day ay may nakahatag sa kanilang pagkainan. Yes, sir. So, yun po yung pinag-uusapan natin dito. Kaya tayo yung nagpapalitan ng mga kuro-kuro about sa El Nino na hindi naman maapektuhan talaga at huwag kayong matakot. Sabi nga ni Mami, hindi naman porket sinabing El Nino zero water. Diba? Ako ngayon ko lang din na-realize yun. Oo nga naman. No? At hindi naman pag sinabing La Nina Puro baka na lang. puro naman tubig. Anyway, pros and cons, we'll be right back at sa ating pong pagbabalik ay bubusisiin pa natin yung mga iba pang issues na kaugnay dito sa ating pinag-uusapan sa El Nino. Huwag po kayong alis. Naririto po ako, kasama ko ang aking mga angkan kasi po naantay na rin po namin yung pinakahihintay namin sa lahat na may ibibigay na po sa amin ang aming mga land titles po na siya pong igagawad sa amin po ng Department of Agrarian Reform po.
because for the longest time, we have been waiting for this opportunity to finally receive that Certificate of Land Ownership Award, which is an evidence that we are Filipinos because we own a parcel of land in this country of ours. Malaking tulong po sa amin ito dahil magkakaroon kami ng sariling lupa, magkakaroon po kami ng sariling sakahan at saka magkaroon po kami ng sariling tataniman ng mga punong kahoy, bearing fruits at makakatulong sa aming pamilya. Sa lahat po ng mga nakatanggap ng lupa ngayon, yung aming po mga agrarian reform beneficiaries, marami pa po silang matatanggap sa Department of Agrarian Reform. Unang-una po, pinakamahalaga, ang membership po nila sa kooperatiba. Pag member po sila sa cooperative, marami po silang matatanggap na benefits. Kagaya po ng isa, magkakaroon po sila ng trainings kung paano po pagyamanin ng lupa. May mga support services din po in terms of machineries, in terms of other support services like credit. Lahat po yan ibinibigay po ng DAR. Welcome back to Pros and Cons. Alam niyo po, this is going to be the last body of our show. And I'd like to dedicate this portion, no? This point dun sa ating water supply. So my question is, ano po ba, sir, ang ating polisiya when it comes to water use? Alam naman natin yung mga dams natin, hindi lang nagagamit sa pang-inom, hindi lang nagagamit sa agrikultura, at iba pa. But the question there is, in times like this, El Niño tayo, ano ba ang dapat nating unahin? Ano ang polisiya? Pandilig, pampaligo, o panginom? So, yun ang gusto nating malaman At para... Pangkuryente pa po. Oh, may pangkuryente pa. Hydroelectric power nga pala yan. Sir, please. Ang sinusunod po natin ay yung water code ng Philippine Water Code. So, batay po dito sa ating batas na ito, kapag umabot po tayo sa critical level, na pinakamababang level ng dam, sabihin na natin ang GAT dam, ang nagiging priority po ay ang domestic water supply. Domestic Yes. water Actually, supply. So, mababawasan pandilig, irrigation. Actually, nagiging zero na po ang agriculture pagdating po sa... So, syempre, inumin ng mahalaga. Alright. Tapos, in terms of policies, That is why yun nga pong sinasabi natin, tama po yung sinabi ni Sir. Like for instance, kadalasan nga po, no disrespect to the farmers, these are the policies that we have to follow. Kapag po tumaas ang level, critical din po yun at may mapupuksa, pakakawalan natin, ang sinasabi ng mga farmers ay kami ang sakripisyo dahil babahain kami. babahain naman. Kapag naman po critical level mababa, kami ang hindi bibigyan, no? Di po ba? So we are actually the victim. Kanya nga po those policies we need to review at ang solution po doon ay hindi magsisiyang kundi gumawa pa ng ibang paraan. Halimbawa nga pong sabi nga ni Ma'am kanina, huwag tayong masyadong aasa sa mga malalaking dam. Kasi maraming usage yan Gumawa tayo ng mga ibang irrigation facility and let us harness all the energies in this country na may napaka-abundant natin, lalong-lalo na po ang Pilipinas ay palaging inaarawan o may araw. May bansa po kasi walang araw o minsan. Yan po pwede natin convert into solar power irrigation system. Yes. So, mga bagong new sources of energy. Correct. Kailangan Mga natin. sources pa po. Alright. Anyway, dito po sa ating punto ito, bago magtapos ang ating programa ay bitin talaga But Yes, I'm very glad, I'm very happy na napakarami po nating issues, napakaraming detalye na pag-usapan dito sa ating two-part episode on El Niño at marami rin po akong natutunan. So there you have it, folks, straight from the shoulder and right on the money. But before we go, I'd like to gusto ko pong bigay sa inyo ang pagkakataon ating mga guests para kausapin ating mga tagapanood ng mga kababayan sa ating pong programa. Unahin na po natin si Usec. Cayanan? Usec, in every adversity na nakakapanayan po natin at problema, dapat po huwag tayong magbugnot o mabuisit lamang. Dapat gawin natin po itong mga alituntunin para sa ating mga natutunan. Number one po,
ang Pilipinas po ay talagang inaabot ng ilang bagyo taon-taon. And we're crying for flood. And after few months of that flood, we're crying for drought. So ano pong ibig sabihin yan? Water management is very important. Needless to say, may mga bansa po na araw-araw ay El Niñong nararanasan yung mga nasa desert area. Yes. Nabanggit po kanina ng inyong tagapanayamang Israel. But they're doing good agriculture. So ang sinasabi po natin dito ay kailangan gamitin natin kung anong meron sa atin, i-manage natin mabuti at maging sustainable. Alright, po tayo. very well said. Ganda. Sir, Mr. Roman Corpuz, your final words po para sa ating mga viewers. Sa part po ng MWSS, may mga plano po kami para i-assure po ang ating publiko na magiging sustainable yung water supply ng Metro Manila. So, meron po yung short, medium, and long-term plans. At bahagi po dito ay yung pangangalaga sa kagubatan. Dahil napaka-importante po ng kagubatan para ma-maintain po natin ang ating And that's your area, no? Watershed, yes. no? Nice. Na minsan po nakakalimutan na rin ang ating mga ahensya na pangalagaan yung kagubatan kasi ito ang pinakamalaking reservoir natin. Ng ating na pinagkukuhanan ng tubig. Yes. And of course, wag niyo rin po kalimutan, magtipid. Magtipid ng tubig. Magtipid ng tubig para tulong-tulong tayo dito. Well, at this point, Ma'am Rusy Abastillas po from PAGASA, inyo pong mensahe sa ating mga kababayan. Ang aming mensahe, on the part of PAGASA, we closely monitor this climate extreme na tinatawag natin El Niño. So, ang aming pagbibigay sa ating publiko kung anong mga information through yung dissemination natin sa ating publiko ay dapat ipagbigay natin ito on timely and manner information, opo. and education. Close coordination po pala sa ating mga agencies involved. Yes. Lalo na sa water and agriculture sector. And because this is a problem of the entire country, hindi lang yung government, hindi lahat, dapat talaga tulong-tulong. Actually, sir, nagko-conduct na rin kami ng mga provincial forums para yung sa mga probinsya natin, matutunan na rin nila na meron na tayong El Niño sa mga Very nice. Thank you po. At of course, Tita Lolita, Candaza, ang inyo pong mensahe sa ating mga kababayan. Okay po, para naman po doon sa mga farmers, patuloy lang po tayong magtanim ng lahat ng pwede nating itanim. Kahit na maging El Niño man yan o kaya La Niña man yan, maging patuloy pa rin tayo. Kasi kung hindi tayo magtatanim, paano na po ang ating bansang Pilipinas? Yeah, very nice. Gusto ko yun, love it. Anyway, thank you. Usec Engineer Ariel Cayanan, Mr. Roman Corpuz, Ms. Rusy Abastillas, and Tita Lolita Candaza. We really appreciate your being here on the show. Huwag po kayong magsasawa, no? Sa mga susunod na episode pa, sana ay pag-usapan naman natin na hindi naman na problema, no? At hindi na El Niño. La Niña naman, wag naman. Biro lang. Tune in again next week as we discuss another important topic. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against, you may agree or disagree. In the end, we are all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right? Or will you stay on your side of the truth? Once again, this is Philippine News Agency Supervising Undersecretary Joel C. Egco. Thank you and see you on the next episode of Pros and Cons.